napansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kumusta ka, ina? Hello, magandang umaga. Ingat ka, pahinga, wag nang masyadong magpupuyat pa. Naramdaman ng puso na dahan-dahan akong nahuhulog sa'yo. Sa kada araw natin na pag-uusap, meron nang namumuo. Ngunit di ko na alam kung anong patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na itong naramdaman. Sana naman ay mapagbigyan at na mapakinggan ang tibok ng puso kong sa'yo lang. Naramdaman na tunay na kaligayahan. Sana naman mapagbigyan ang tibok ng puso. Ngunit biglang katahimikan, wala namang matandaan na nasabi baka sakaling ika'y aking nasaktan. Bigla na lamang ika'y di nagparamdam. Ako ba'y pinagsawahan o may ginagawa lang? Sabihin ng totoo upang di na malito. Saan ba lulugar? Dahil di